Usa kaming gabi sa tanan nating mga angkol ug mga auntie nga naminaw ni ining atong programa. Gikan sa alas 9 gabi ngadto na sa alas 12 sa madaling araw. Kining maorasaha manglupad na ang mga diliingon nato. Tuguti ko ninyo nga mangayo na sab kong katahuran ini sa inyo ha, kining mga orasaha, mga angkulog, mga anti. Mga pinalangga natong mga kagwang nga gatiwangwang ang dagway nga murag mga kabaw nga gitugway. Magandang gabi din sa ating mga angkulog, mga anti. At sana laging mabuti ang iyong lagay nga gibuti-buti. Unang-una, gusto ko lang sana kitang tanungin mo kaniyang pangutana nga gatangag og dakong ganti mga angkol og mga anti. Ilan na ba ang mga anak mo? Usa? Duha? Or duha na kadusina? Mga ilang taon na kaya yan? Baby pa ba yan? Gatutoy pa ba yan sa iyahang inahan? O gatutoy sa amahan? Kaya ang gatas gikan masamahan, siya may nigasto. Or baka naman nasa preschool na, no? Or baka nasa kolehiyo na. Alam natin yan mga angkol, no? Dati, noon, lagi kong naririnig yan na sa mga sinasabi na mga matatanda. Na pag tumungtong na sa kolehiyo ang mga anak ninyo, magkahubo-hubo jud mo sa inyo ang mga karasonsilyo o purol para ipangita o kwarta nga pang matrikula. Alam naman natin yan mga angkol o mga auntie na bilang isang magulang, obligasyon natin, obligasyon ng mga magulang, mga papag, mama, mga tatay o nanay para paaaralin ang mga anak. Para balang araw, makakatayo na sila sa sarili nilang paa. At lalong-lalo na pag magkaroon na ng pamilya, di ba? Ang hindi ko makakalimutan sa sinabi ng papa ko, mga angkol o mga ante, eto yon, nakatatak sa akong alimpatakan. Sabi niya, paaralin mo ng mabuti ang iyong mga anak para balang araw, hindi sila magiging sagabal sa iyong pagtanda. Tinuod man. Oo, kay pag tumanda ka na, wala ka ng trabaho, gakuoy-kuoy na ka, di na ka mukayod, di na buka musakyod. So, ang tendency niyan, siyempre, maghihingi pa sila ng pera sa iyo. E paano na yung mga gamot mo? Hindi ka na makakabili kasi mas priority mo ang iyong anak. Lalong-lalo na pag may mga apo. Alam mo mga angkol at mga auntie, no? Kanindot jud ang panahon sa una. Why problema, no? Kaniad tong ulitawo pa, binata ka pa at saka dalaga. Walang problema. At dahil ngayon, may sarili ka ng pamilya, obligasyon mong buhayin sila. At syempre, pag meron ka namang mga anak, obligasyon mo silang paaralin. Alam mo mga angkol at saka mga auntie, ang sarap talaga ng buhay noon, no? Kaysa sa ngayon. Ayan, magandang gabi po sa atin lahat. Good evening po, no? Pangalawang linggo na po to ni Totoy Bato para sa ating programa. Alas 9 po ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Kumustamos naman? Ngayon ay Lunes, no? Medyo busy-busy na naman tayo, no? Sa ating trabaho. Ayan, yung iba dyan, sa ganitong oras siguro, no? Pauwi pa lang. Galing sa isang busy araw. O, amping mo ha. Sa ating mga kabisyo dyan, no? Kabisyo natin mga manong driver na nakatutok na lagi dito sa ating programa. O, sa mga Grab driver, Lalamove driver, taxi driver yan. Nakatutok habang may hinahatid na pasahero.
Huwag mo nang maghingi ng plus 150 ha. Maluoy in taon ta sa mga pasahero nga wala pa taong sweldo. Ano bang date ngayon? Oo, pizza 9. Malayo-layo pa yung sweldo. Kaya parang awa mo na. At balita ko, kahapon yun, may increase na piso. Oo, sa ating mga jeepney, sa jeep, no? Dati 12, ngayon 13 na. Papiso-piso na ha, pero lisod biya kayo pagpangita o kwarta, papiso-piso na. Magsisimula lang yan sa pamasahe, pero susunod din yung mga pangunahing mga bilihin yan, tataas din yan. At eto pa, meron pang nangyayaring giyera sa Middle East. Kaya ipagdasal po natin ang ating mga kabisyo na nandun. Hindi lang mga Pilipino, kasama na rin yung ating mga kabisyo na mga Israeli at sa mga Palestino. Anyways, good evening! Sa mga nakatutok ngayon, pwede niyo po akong i-follow sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ayan. At maya-maya din ang ating pwede niyo bisitahin na ang ating QR code dito sa ating Love Radio Manila. Siyempre ang ating fan scan. Ayan. Good evening once again. This is Totoy Bato. At makakasama niyo po ako hanggang alas 12 ng madaling araw. Dinilang sa 90.7 Love Radio. Maying gabi.